Okay, so yun po mga kababayan, magandang hapon po sa inyo lahat. Welcome po rito sa ating munting channel. Ayan, Joshua Corpus Vlog po. And syempre may mga bagay-bagay tayong pag-uusapan. Ayan mga kababayan, kung saan po mga present issue dito sa bayan po natin, dito sa Republika ng Pilipinas. And isa na nga po dyan, may mga ipapakita tayong litrato mamaya. It talks about the, ito po ang isasabihin natin or i-content natin, is tungkol po sa independent foreign policy ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan. Knowing po na alam natin, mga kababayan, yung independent foreign policy po ni Pangulong Bongbong Marcos is si friends to all, enemies to none, mga kababayan. Kumbaga wala talagang papanigan, wala po talagang pabor-pabor ngayon, mga kababayan. Kumbaga lahat welcome dito sa Pilipinas. Welcome po. Walang paborito na Amerika lang or China lang, 'di ba? Walang ganyan, mga kababayan. Yung ipapakita ko pong litrato sa inyo, huwag po kayong magtataka. Ayan. Meron po kasi tayong informant na pinakita po ito. Yung ma-recognize ko lang talaga diyan, mga kababayan, is si Pangulong Bongbong Marcos and kasama niya itong si Chinese Ambassador Wang Xilian, mga kababayan. Noting po na si Pangulong Bbm ay talagang sinabi po sa mga media nung siya po ay nasa saang lugar nga si Pangulo nun, mga kababayan, na sabi niya kakausapin niya itong si Chinese Ambassador Wang Xilian. Bataan ba? No, not Bataan eh. Hindi ko na ma-recall, mga kababayan. Basta sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos, personal niyang kakausapin, haharapin, mga kababayan, itong si Ambassador Wang Xilian doon sa statement niya na if ever na mangialam, ganyan, ang Pilipinas dito sa nangyayari sa Taiwan, malalagay sa alanganin yung 150,000 na mga OFWs po, di ba, mga kababayan? Binanggit po yun ni Ambassador Wang Xilian, mga kababayan. Sabi ni Pangulo, baka na miss, ano lang siya, yung translation, okay, baka problema lang sa lingwahe, dahil siyempre minsan pag tayo po nangangarap ba or nagsisikap na i-deliver yung mga speeches natin, siyempre from Tagalog tayo, tapos try natin mag-English, kung hindi naman tayo fluent dyan, may mga sometimes yung grammar natin nagkakamali, di ba, mga kababayan. Sinubukan pong intindihin ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito, yung pagkikita na yan, this week lang po yan, mga kababayan. This week lang po. Noting na last week, I think, Friday, Saturday, dumating po yung foreign minister ng China, which is Minister Gang, dito po sa Pilipinas. Unang kaharap niya si Secretary Enrique Manalo. Then, during the event na kung saan meron pong yung araw po na nung Friday, no, Saturday pala, nung 22, nagkita din po sila ni Pangulo habang may event po yung konserto sa Palasyo, di ba, mga kababayan? That time din nung na-publish po yun sa social media. Ngayon, yung ganyang pulisiya po ni Pangulong Bongbong Marcos, ito po yung nagpapatunay na lahat ng bansa ay kaibigan. Na lahat po ng bansa, mga kababayan, welcome po rito sa bansa po natin. Welcome po, mga kababayan ko. Kanina, 'di ba, nakita nyo si Pangulong Bongbong Marcos, ang kanyang hiling din na or kanyang pangako na gusto niyang personal na ma-witness itong sinasagawa po na balikatan exercises or yung ginagawa po ng US tsaka Philippine troops para po dito sa Enhanced Defense Cooperation Agreement or EDCA ngayong 2023. Ngayon po, mga kababayan, kanina nasa San Antonio ba yun?
Sambales. Okay, nasa Sambales po si Pangulong Bongbong Marcos. Kaninang umaga po yun. Mga kababayan, makikita nyo naman nasa RTBM, nasa PTV, different social media po, YouTube and Facebook, ng different mainstream, mga kababayan. Eh, yung mga live na nagpapaputok po, which is for defense purposes, na kung saan, kunwari, yung kalaban po ay nasa nandoon po sa karagatan. Then yung defense system, siyempre dito sa lupa, meron din po sa dagat, mga kababayan. Talagang pinakita po doon na suportado naman ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito, ipapakita ko yung litrato. Papakita lang ng picture po, mga kababayan. Kasi si Pbbm po ito. Ipatong ko na lang sa akin, ah. Ayan. Si Pangulo. Di ba? Mga Amerikano naman ang kasama ni Pangulo dyan, mga kababayan. Di ba? Mga Amerikano naman. Oh, ayan, mga kababayan. Mga Amerikano naman. Isa lang po yan sa patunay po, mga kababayan, na dito sa mga Amerikano, sa mga puti, sa mga kano, maging sa mga kapatid po natin na mga Chino, ayokong tawagin in check, mga kababayan, Chino po. Dito sa mga Chino, yan, kumbaga, buo rin yung tiwala. Pinapakita ni Pangulong Bongbong Marcos, baka na misquote lang, baka na problema lang sa lingwahe, sa translation, ganito ganyan. Okay. Basta ang gustong iparating dito, anuman meron sa pagitan ang Amerika at China po, mga kababayan, tayo po sa Pilipinas. Hindi tayo mangingialam, hindi tayo mangingimasok, anumang problema meron sa Taiwan. And yung ginagawa po na Enhanced Defense Cooperation Agreement dito sa bansa po natin, yan po ay matagal ng parte. Bago lang yan, noong 2014. Pero parte po yan ng Mutual Defense Treaty po natin. Di ba? May ini-exercise po tayong Mutual Defense Treaty way back 1950s. After po ng World War II. Together with America, mga kababayan. And sana po sa China, sa part po ng China, respetuhin nyo yung Mutual Defense Treaty namin ng Amerika. And ayan o, mga kababayan, talagang palihim pa yung kuha ng litrato eh. Mga kababayan, yung Mutual Defense Treaty namin, China, please respect nyo na lang. Nirerespeto namin yung One China policy ninyo. Anumang gusot meron dyan sa Taiwan, gusto nyo man bawayin yan by force or anything, hindi kami mangingialam, hindi kami manghihimasok. Then itong mga EDCA sites dito sa bansa namin sa Pilipinas, don't worry, sabi nga ni Pangulo, it will not be used. And I will not allow the EDCA sites dito sa bansa natin, dito sa bansa namin, China, that it will be used for attack purposes, para umatake. Lalong-lalo na, siyempre sa China, mga kababayan, na mayroon pong iringan na nangyayari dyan sa Taiwan versus China. And knowing na Taiwan is kaalyado po ng Amerika. Ito po ini-exercise ni Pangulong Bongbong Marcos. Wait lang. Ini-exercise ni Pangulong Bongbong Marcos ang independent foreign policy. Mga kababayan, ito ang totoong independent foreign policy. Friends to all, enemies to none, mga kababayan. Diba? Malinaw po yan. Malinaw po, mga kababayan. Walang pinapanigan dyan si Pangulong Bongbong Marcos sa ginagawa niyang independent foreign policy po, mga kababayan. Lahat kaibigan po namin. Kaya, Amerikano, mga Chino, kaibigan namin kayo. Oh. So yun po, mga kababayan, maraming salamat po sa inyo. Magandang araw po. Welcome po rito sa ating YouTube channel, Joshua Corpus Vlog. At ito po, mga kababayan, patuloy po natin pagkatiwalaan si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ginagawa po para sa ating inang bayan. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.